Welcome, Barangay Amam Perez, Zone 1. Shout out sa mga taga Amam Perez, Villasis, Pangasinan. Saan ba ako? Taas, baba. Baba. Baba tayo, baba. Pang ready, pang benta na to. Tuyo na siya. Ito pa, ang dami. Daming taba ako. Tayo ng bakas dito sa Barangay Amam Perez. Shout out. Padami ko na tong tricycle, baka mamaya. Yun, shout out sa Barangay Amam Perez. May iniwan akong bakas dito.